bababa sa akin. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi! Hello, good evening. Nakamute ka. Hello po, good evening. Ayun, anong pwede namin itawag sa'yo? Trixie na lang po. Trixie, ilang taon ka na? Yes po. 36 po. 36 years old. Saang lupalop ka naman galing, Trixie? Sa Nueva Ecija po. Nueva Ecija. Ito ba yung lugar kung saan maraming sibuyas? parang Saudi po yun. Ano? Saudi? Saudi po yun. Hoy, maraming taniman sa Nueva Ecija. Anyway, hindi na nga ako magpapaligoy-ligoy pa, Trixie. Trixie, 36 from Nueva Ecija. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay meron po akong asawa na LDR at meron po akong katrabaho na MU. Oh, meron kang asawa na ang relasyon ninyo long distance, tapos meron Yes kang po. katrabaho na ka-MU mo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Yes po. Ilang taon na kayong kasal nitong asawa mo? 4 years po. 4 na taon. May mga anak na ba kayo? Actually po kasi yung anak ko sa una is hindi niya po anak. Pero alam naman niya yon. Alam niya po yun. Akala ko naman meron pang top secret doon sa isa pang top Hindi. secret. Kinabahan ako ng very light. Hindi, but anyway, Hindi, mama. ayan, Trixie, so ano naman, kung baga tanggap ka naman niya na nagkaroon ka ng anak doon sa una, ganun ba yung Yes. nangyari sa inyo? Opo, okay naman. Actually, okay naman kami. Okay naman kayo. Okay, so ganito ang tanong ko. Paano nangyari meron kang katrabaho na naging ka-MU mo? Anong nangyari? Bakit kinailangan pa ng ka-MU yung katrabaho? Bali, actually, hindi po talaga siya totally ganun dapat eh. Kasi magkatrabaho lang po kami. Tapos medyo mataas ako sa kanya. Tapos, parang one time lang po, nagkakaroon kami ng sabay na ganito, sabay kumain, sabay umuwi, sabay mag-break. Tapos hindi ko po alam na noon pa lang pala is meron na siyang nararamdaman sa akin. Paano mo nalaman? Eto na po, nung umamin na po siya sa akin na mayroon pala siyang intensyon noon pa, which is ang problema ko nga po doon, may asawa po siya. Oh my, so may asawa din tong ka-MU mo. Oo. So umamin lang to sa'yo. Mm. Matagal na ba kayo magkatrabaho? Medyo po, 2 years. 2 taon. Matagal na ba yung asa mong tamatahol? Ay, wait lang. Bigyan mo muna ng treats. Anong pangalan ng aso mo? Wait lang po. Okay na po. Yan, okay na po. Okay na? Sige. Apo. Actually, itong programang to, pet-friendly to eh. Kaya naman natin i-entertain yung mga aso kahit sila pa nga mag-bark dito eh. Kaya lang syempre, gusto natin mag-focus dun sa kwento mo ngayon eh, Trixie. Okay, sige, Trixie. So, ano na kayo, 2 years magkatrabaho, nito lang umamin sa'yo na may nararamdaman para sa'yo, tapos may asawa siya. So, paano mo tinake yung pagtatapat niya sa'yo na gusto kita, ganon? Hindi nung una po kasi, akala ko nga, hindi po siya totoo. I mean, akala ko binibiro niya lang ako or ganun. Something na ganun. Akala ko, ano lang po, yung parang malalang talaga. Akala ko pinagtitripan niya lang ako, ganun.
Tapos nagulat na lang din po ako na parang lumalim siya ng lumalim, nagkaka-chat kami. Nagkaka-I love you-han na kayo? Naggaganon po siya pero minsan kasi hindi ako nagre-reply. Pero minsan nagre-reply po ako kasi nga, siya kasi yung nandito eh. Kaya nga sabi ko nga po nun, ganun pala yung feeling. So, nahulog yung loob mo na dito sa katrabaho mo to? Hindi, sa totoo lang po, sa inyo lang po ako aamin, opo, talagang nahulog po yung loob ko sa kanya. Pero hindi ko po hangga't maaari, pinipigilan ko po kasi may asawa nga po ako at may asawa din po siya. Mhm. So medyo, yun po yung gusto kong ihingi ng advice sa inyo na, Hala! yan. Alam mo ba na hindi na ako nagbibigay ng advice? Pero feeling ko kasi, Hindi, charot lang. May darot. Anyway, Trixie, eto muna. Tatanungin muna kita ng mga iba pang impormasyon Opo, tungkol sige sa asawa mo. Kasi, syempre, bago mo gawin yung bagay na yun, bago ka tuluyang mahulog sa isa pang tao, meron kang hinahanap na hindi na ibibigay ng asawa mo. So, bukod sa distansya na parang nagiging issue nyo sa kasalukuyan, ano pa yung issue ninyong mag-asawa? actually po mabait naman kasi talaga siya. Kaya lang po, medyo maedad kasi siya sa akin. Kaya parang may time na kunwari uuwi ako, pag sabi ko na sa kanya, okay, nasa bahay na ako, okay na siya doon, tas usap lang konti, pag inaantok na ako, parang wala masyadong thrill po ba, yung gano'n. Gusto mo nang may video call kayo, ganun? Hindi, may video call naman po, okay naman, okay yung communication. Parang ano lang siya po, yung parang panatag lang na parang, pag nasa bahay na ako, okay na, hindi na kami mag-uusap, aalis siya, tapos papayagan ko, parang gano'n po yung setup, parang okey na siya na malaman niyang nasa bahay na ako, gano'n. Parang wala na siyang Hindi ba secured yung ganung feeling? I mean, dapat mas ma-secure kapag ganun yung asawa mo. Or sa'yo iba, parang naghahanap ka ng konting thrill or parang adventure or parang magalit ka naman sa akin minsan, pigilan mo naman ako. May ganun ka ba? hindi naman po, actually secured naman talaga ako sa kanya ever since po. Nung ito na lang nga din po talaga yung first time na nangyari sa'kin na nagkaganito talaga ako kasi hindi ko din po talaga alam. Tapos parang yun nga, hanggang ngayon pinipigilan ko yung nararamdaman ko kasi sabi ko ayokong magkaroon ng pagkakamali dun sa asawa ko kasi okey naman siya, wala naman siyang pagkukulang sa'kin, eh. Siguro yun lang din talaga na parang hindi siya katulad nung iba na todo chat, todo ano, parang okey na kasi siya dahil mas ahid nga siya sa'kin, eh. Feeling ko lang infatuation, hindi ko po alam talaga kung ano yung nararamdaman ko, eh. Mhm. Parang dapat ko ba siyang ituloy or hindi, or kailangan ko bang i-enjoy lang yung moment? Di ko po kasi talaga alam. Kaya sabi ko nga po nung nakita ko talaga yun sa TikTok, talagang sabi ko kailangan ko makatawag talaga kasi wala po akong ibang makausap sa totoo lang. Yung dalawang Wala anak kang ko yun, wala kang napagsasabihan ng wala po. nararamdaman mo? Actually, yung sa mga katrabaho ko, pansin na nila. Pansin na po nila na, pero alam din po nila na may asawa ko, may asawa din po yung lalaki. So, Pero syempre alam hindi po kayo nila, umaamin na merong something sa inyo. opo, pero yun nga, parang 'pag nagsasabay kaming kumain, tapos binibilhan ako ng pagkain, gano'n, ganyan. Iba Pogi po ba? yung ano Pogi? niya, mabango, eh. Yun po kasi talaga yung gusto ko, mabango. Mabango talaga siya. Mabango. Yung hininga tsaka yung yung katawan, ganon. Mabango, actually hindi naman po kami nagpi-physical ano, parang natutuwa lang talaga po ako 'pag kasama ko siya, parang gano'n. Sandali lang, ito naman. Hindi, gusto ko kasi naming, Nai-intriga ko. naintriga kasi kami. Siyempre, sabi mo mabango, tinanong ka kung pogi, sabi mo mababango. So, may meaning pangit, ganon. Hindi naman po, feeling ko ano naman siya, feeling ko pogi naman din po talaga siya. Medyo ano lang siya, siguro dahil sa lifestyle niya rin po, parang medyo meticuloso siya na, pero hindi naman siya bakla. Actually nung una akala ko nung na-hired siya akala ko bakla siya, pero hindi pala. Nung nalaman ko parang nakilala ko po na nakilala, hindi pala siya bakla. Talagang ano lang siya, yung
maano lang siya sa Malinis lang talaga siya sa katawan niya. Gano'n po. Yun yung pinakagusto ko sa kanya, malinis sa katawan, In mabango. fairness naman, kumbaga meron kasing iba mukha lang mabango pero hindi talaga mabango, Hindi 'di siya ba? po talaga. Tas yung mukha niya naman, yung katawan niya, okey naman po talaga. Pogi naman, marami naman din Mm. pong nagsasabi. Okey. Trixie, may tanong ako. Ano na yung pinakamatinding nagawa ninyong pagkakasala nitong katrabaho mo? Ano lang, siguro yung hawakan lang ng kamay, gano'n lang po. Tsaka kasi medyo clingy kasi talaga po ako, eh. So, siguro yung hita ko, hindi ewan ko, sabihin niyo ng malandi ako, pero hindi, eh. Mahilig po talaga ako kahit ano, kaibigan ko, yung parang sinasandalan lang naman, hindi naman siya actually pinapatong. Parang sinasandal ko lang yung hita ko sa hita ng katabi ko. Na So, parang ginawa mo na yun sa mare-receive ko lang kanya? siya. Opo, yun nga 'pag nagsasabay po kaming kumain. Pero hindi pa kayo nagki-kiss? Hindi pa naman po, kasi yun nga po, pinipigilan ko po kasi talaga siya kahit na minsan siyempre ang tagal na rin po, parang gusto ko pero pinipigilan ko po talaga. Oo, kasi Sobrang dun mo talaga malalaman kung mabango pati hininga, 'di ba? hindi actually 'pag bumubulong naman, mabango naman. 'Pag bumubulong naamoy mo na yung hininga? Opo, kasi nga ano, opo, kasi kasama ko nga po siya sa trabaho kaya parang dahil ahead ako na posisyon sa kanya, 'pag may inuutos ako or minsan nagbubulungan kaming dalawa. Pero hindi mo ba naisip na minsan baka ginagamit niya yung closeness ninyo para makuha yung isang posisyon na gusto niya, yung mga ganun ba? Hindi ano, eh, nasa posisyon na rin po kasi talaga siya, eh, nasa taas lang talaga ako, pero may Hmm. posisyon na rin po siya. Kumbaga hindi niya naman kakailanganin ng backup mo kung sakali, gano'n? Hindi naman po, tsaka ano siya, eh, actually sa totoo lang po siya graduate, ako hindi naman. Parang narating ko na lang kung anong meron ako ngayon sa experience. Tsaka palagi ko naman madiskarte ka rin sa buhay. Anyway, Opo. Trixie, so ang ano mo ngayon, dilemma mo, parang gusto mong pigilan, but at the same time parang yung isinisigaw Gusto ko din din. ng puso mo, parang enjoyin mo na lang habang wala yung asawa mo, parang gano'n. Kailan ba darating yung asawa mo? This year din po. This year Actually din din. po, dapat magre-resign na rin po talaga ako, pero parang nagtatalo kaming dalawa nung asawa ko bago pa siya mag-open sa'kin, nagtatalo na kami ng asawa ko kasi bago ko narating 'tong posisyon ko na 'to, is pinaghirapan ko naman po siya ng taon talaga. So meaning gusto kanyang pag-resignin sa trabaho mo, ikaw lang yung may ayaw? Opo, kasi nga opo, parang gano'n. So bakit ayaw mo? Dahil una mawawalan ka ba ng career, tapos siyempre ayaw mo din naman na mawala lang magpunta lang sa wala yung mga pinaghirapan mo, gano'n ba 'yun? Parang gano'n po kasi po sa totoo lang nanggaling ako sa staff, dumaan ako sa marami po akong pinagdaanan, eh, kumbaga taon, kumbaga parang 7 years akong nasa ganitong industry, 7 years, 8 years, bago ako naging manager talaga, eh, kaya parang Kaya inaano ko parang talaga siya. tumatawag na ba yung asawa mo? Hindi naman po, Hindi naman. wala naman siya, opo, tapos na kami So mag-usap. paano yung Gano'n setup lang po talaga. pero paano yung setup ninyo nitong ka-MU mo sa trabaho? Paano yung setup ninyo? Pagkatapos ba ng trabaho, 'di na kayo nag-uusap o 'pag sa bahay pa rin, ka-chat mo pa rin siya, katawagan mo siya, ka-video call, gano'n ba siya? Ano po, ka-chat, tapos ano, sabay po kami umuuwi, gano'n. Nagkikita ba kayo sa labas? Hindi, 'di po talaga. 'Di ko Eh, pa kasi ayun nga po yung ano ko, parang pinipigilan ko siya pero parang gustong ko mawala nung sarili ko. Hindi parang ko alam kung parang gusto mo i-try, gano'n? opo, may gano'n kasi akong ano, kasi sabagay top ano nga po, 'di ba? Parang yun nga po kaya din ako tumawag kasi parang, ano ba, ta-try ko ba 'to, parang gano'n po. Yung tipong Kaso nga gusto mong tikman bago mo layuan. hindi naman po, Maniwala. kasi gano'n. Parang Check mo lang kung mabango talaga, gano'n. hindi, tsaka parang gusto ko lang din po kasing ano, kumbaga parang parang ganito po, parang ganito, gusto ko siyang kasama, pero hindi ako magse-settle sa kanya. Parang mas gusto ko pa rin sa asawa ko mag-settle. For fun nga lang, gano'n. Parang gano'n po, pero may feelings, eh, kaya yun dun po ako nagtataka, eh. Kasi baka mamaya din tuluyan kang mahulog tapos siya na yung piliin mo kaysa sa Opo, asawa mo. opo.
Parang gano'n po. Hmm. Pero ano bang mas nangingibabaw sa'yo? Yung sa ngayon po kasi siya nga po yung nandito sa'kin, siya yung tumutulong sa lahat ng gawain ko, ultimo sa trabaho, tapos 'pag may kailangan ako sa bahay, parang yung mga minsan yung mga hindi naman po gano'n kabibigat na bagay natutulungan niya po ako na solusyonan. So Kasi talagang ang hirap. madiskarte 'tong taong 'to? Opo, medyo mahirap nga po kasi sa parte ko kasi 'di ba, malayo nga po yung isa, yung asawa ko. Parang ako po lahat dito sa bahay kasi yung anak ko 3, ako lahat. Pagka-uwi ko ako nag-aasikaso, 'pag may kailangan akong bilhin, ako lang din po. Unlike kasi nung nandiyan siya 'pag sinabi ko, "Baka ganito, ganyan, ganyan, baka puwede ako makisuyo ng ganito, ganyan." Gano'n po. Mm. Siya yung parang One call away umaano sa'min. mo, gano'n. One Opo, call parang away, gano'n. parang savior, ganyan, hero. Trixie, Mm. tanong ko, ano ang ambag ng asawa mo sa buhay mo sa kasalukuyan? Nagbibigay ba siya ng financial support? Ano yung rason kung bakit talaga siya ng ibang bansa para magtrabaho? Ano pa? Sa support naman po talagang wala naman akong masabi. Lahat financially, lahat ng gusto naming mag-ina binibigay niya naman. Tapos yun nga, hindi niya naman po anak 'tong mga 'to, pero yung Tinanggap niya? suporta nandun. Opo, yung suporta po nandun. Mhm. So in terms Kaya't of kabaitan, pagtulong, financially, emotionally, nasusuportahan ka ba niya? opo, lahat naman po talaga parang yun nga lang din po talaga, parang meron kasing time na parang minsan pagod na ako. Kunwari pagod po ako sa trabaho tapos mag-uusap kami sandali tapos parang siya, "Oo, sige magpahinga ka na." Mhm. Parang Kumbaga gano'n po, parang naghahanap ka ng pisikal din na suporta, gano'n? opo, parang gano'n na parang yung kahit konting oras lang na Mm. kakausapin mo ko. Hindi po ako nagtataka sa kanya na kasi ayoko pong magkaroon sa sarili ko na ba't kaya gano'n siya. Kasi 'di ba meron po tayong minsan instinct na gano'n na parang, "Ano ba 'yun kakatawag lang tapos magpahinga na daw ako tapos mamaya na lang." May gano'n po kasi ako, eh. So naisip mo 'yan at hindi mo 'yan tinatanong sa kanya? Hindi po kasi ano, inaano ko baka mag-away lang din po kami. So bakit 'di kayo open sa isa't isa? Hindi, yung sa part lang naman na po 'yun na parang ngayon kasi hindi ko siya matanong ng gano'n. Kasi parang nung nakaraan lang po, parang nagtalo kami about sa pagpupuyat naman nung 2 bata. Tapos kasi isa maaga naman pong natutulog, yung 2 bata parang late na So natutulog. Parang nag-away lagi siyang galit kayo? po. Opo, lagi siyang galit. Tapos Pero 'pag ang ako po tanong ko gano'n. naman sa'yo, okey nagkakaroon kayo ng mga issues sa ganyan kasi normal naman 'yan yung Opo, mapagtalunan normal naman. ninyo yung pagtulog ng bata. Siyempre kumbaga malayo siya, gusto niya na kahit papaano maayos yung tulog ng mga bata. Ikaw din naman for sure gusto niya Hmm, maayos din yung tulog mo, pahinga mo, ganyan. Kumbaga may mga bagay na hindi kayo nako-communicate, feeling ko. So opo. ikaw, ang tanong ko sa'yo, bakit hindi mo na open up 'tong mga parang gusto mong mangyari sa relasyon ninyo? Bakit hirap kang magsabi sa kanya na, "Ito yung nararamdaman ko ngayon, baka puwede mo ko bigyan ng konting oras," ganito, ganyan. Bakit? Anong meron? Hindi na ano po, na-try ko na kasi siya parang last month pa nga ata. Na-try ko na po siyang sabihin na, "Hindi ba puwedeng saglit lang? Hindi ba puwedeng patayin mo na lang yung tawag 'pag nakatulog na ako?" Yung gano'n po. Minsan may daing ako sa kanya na gano'n, na, "Usap muna tayo, tapos 'pag tulog na lang ako saka saka mo na lang patayin. Kailangan ko lang muna ng kasama." Kasi parang hindi ko nga siya naaano do'n sa 3 bata, parang hindi ko siya parang may 3 bata pero hindi kasi siya yung nakakausap ko ng talagang nakakausap ko, problema ko, ganyan. Daing gano'n, hindi. Ta's iyon, ta's sabi niya, "Eh, hindi kasi may gagawin pa ako, pagod pa ako, ta's mag-aano ako, may pupuntahan pa ako." Yung mga gano'n pong Yung relasyon excuses. niyo ba ganyan na dati pa bago pa siya magpunta ng ibang bansa? Opo, ganyan na rin. Tsaka ano, yun nga po yung 'pag sinabi niya po kasi naniniwala talaga ako. Kasi ayoko nga po yung katulad nun sa dati kong partner na yung parang nagger ako na parang tanong ng tanong sa pupunta kaya parang binago ko yung sarili ko pagdating sa kanya na parang, "Okey sige." Kasi ahead naman siya sa'kin, eh. Siguro naman medyo matured na siya. Mhm. So kahit Gayon lang. kumbaga kahit personal dati, gano'n na rin siya, na hindi siya masyadong mapagbigay ng oras sa'yo, gano'n? Hindi O po, hindi ka actually siya nung magkasama kasi kami, hindi naman po gano'n. Actually sa akin po lahat ng oras sa amin.
Pero Kaya nakikinig siya parang sa'yo, lahat ng nararamdaman mo, kinukuwento mo sa kanya. Alam mo yung pakiramdam na parang best friend mo 'tong asawa mo, yung gano'n. May gano'n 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 mo ba siya gano'n dati? gano'n po kami hanggang sa ito nga, nitong mga nakaraang buwan parang aalis, magba-basketball, may pupuntahan, may magaganito, magaganto. May Eh, ako naman naiisip po ka bang parang mali hindi sa kanya? namatawad. May Po? mali ka bang naiisip sa kanya? Pakiramdam mo ba may mali siyang ginagawa? Minsan po gano'n, pero nilalabanan ko nga po kasi parang feeling ko kasi 'pag inisip ko na naman 'yun, babalik na naman po ko do'n sa katulad do'n sa unang partner ko, do'n sa tatay nila na parang, "Eto na naman, mali na naman pala." Parang ayoko po kasing gano'n 'yung mangyari sa'kin ngayon, eh. Pero kalaban mo sarili mo ngayon, sis. Opo, 'yun nga po 'yung malaking ano ko, nahihirapan po talaga ako, eh, tapos 'yan pa, 'yun May sa gano'n ng may mga eh salitang magandang bitawan na hindi masyadong nakaka-offend 'pag sinabi mo sa isang lalaki, like yung tipong, "Nami-miss ko na open tayo sa isa't isa, baka puwede naman tayong parang magkuwentuhan na parang tulad ng dati." Yung mga gano'n, nagawa mo na ba yung hmm, gano'ng klaseng paglalambing? Kasi minsan 'pag inumpisahan natin na, "Sino bang kasama mo? Anong meron?" 'Di ba parang ano siya, eh, attack sa isang tao, eh, na para bang kine-question mo kung saan siya nagpunta or whatever. So, hmm, parang sabi mo nga ayaw mo na maging gano'n ka. Well, opo, gets ko 'yun, yung part na 'yun na parang ayaw mong mag-transform ka into someone na nakita mo na dati na gusto mong baguhin ngayon. Kasi okey naman yung relasyon ninyo ngayon, eh, parang gano'n yung pakiramdam mo. So, parang ang nakikita ko sa'yo ngayon, puwede kang kumuha ng mga or pamili ng mga salita na puwedeng magtunog siya ng lambing, 'di ba, dun sa mister hmm. mo. Marami na kasi po talaga akong beses na na-try 'yun, eh, kasi medyo clingy po talaga ako kahit sa personal po. Malambing po talaga ako. Talagang ewan ko, umabot na lang din po talaga kami sa gano'n, eh. Kaya parang sabi ko nga sa tagal namin parang bakit ngayon ngayon ako nagkakaganito. Ano sa palagay Parang mo yung sinusubo puwedeng kasi ako, gawin niya? Anong sa palagay mo yung puwedeng gawin niya para mas makaramdam ka ng safe ka, ng security ka na secured ka, na para hindi mo na maramdaman yung nararamdaman mo sa katrabaho mo, yung gano'n. Ano yung puwedeng gawin ng asawa mo para ma-appease ka? Kailangan niya bang pumunta ng Pilipinas, mag-stay for good diyan? Palagay mo, ano yung nararamdaman mo na magpapatahimik sa nangangati mong katawan, sige gano'n? sige. Ano, hindi kasa na ano ko na po rin po sa kanya 'yun na mag for good na lang dito sa Pilipinas, kaya lang parang ayaw niya po. So, pakiramdam mo parang hopeless, gano'n? 'Pag inopen ko kasi yung mag for good na lang siya dito, kasi sabi ko ito naman yung trabaho ko, tapos ikaw puwede ka naman mag-ganito na lang, kumbaga ano lang, tulungan lang. Parang sabi niya, "Eh, magaganto pa si ganito, yung panganay nga namin gagraduate pa ng grade 12 ganyan, ganito." Marami pa siya pong ano, ta's sabi ko, "Ilang taon pa ba bago kita Mhm, makasama kasi yung yearly na uwi mo kulang pa, eh." mhm. Kaso Totoo lang yun nga po yung naman. balance Kumbaga niya. kailangan talaga ng ako, naniniwala ako na mag-work ang LDR 'pag may timeline. Kapag, "Oh, eto lang Mm, ha, makapag-ipon lang tayo, sige, for good na ako diyan, magnegosyo tayo or whatever." Pero opo. kung may mga anak kayo or may kinikilala siyang anak sa'yo, 'di ba, kasal kayo, tapos gusto niyo talaga na madagdagan pa yung mga anak ninyo, maramdaman mo yung presensya niya, napakahalaga na mapag-usapan yung maigi kung kailan talaga siya magfo-for good sa Pilipinas. Unless ikaw yung sasama sa kanya sa ibang bansa ta's kasama yung mga anak ninyo, yung gano'n ba? Pero ito na lang din yung tanong ko sa'yo, Trixie. I-fast forward natin 'to, kung sakaling mapili mo na, "Sige, gora na ako dito kay katrabahong ka-MU," ganyan. "Ilalaban ko na 'to, enjoyin ko na yung moment, seizing the moment," ganyan, carpe diem. Okay. Sige, sabihin natin na nagkamali ka na ng lubusan, ng tuluyan, natikman mo na, gano'n. O kaya nabanguhan ka na ng tuluyan, na-confirm mo, mabango nga. Kung gano'n ang mangyari, okay, anong mararamdaman mo? I mean, anong
ilagay mo yung sarili mo dun sa ganong klaseng posisyon. Ano mararamdaman mo? Matatahimik ka ba? Knowing na meron kang asawa na nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa inyo na hindi mo nakakasundo at some point. Tapos kinikilala niya yung mga anak mo na maging anak niya rin, tanggap niya lahat sa'yo, ganyan. Okay ba sa iyo na matatahimik ka, maguguluhan ka? Anong pakiramdam mo nun? Yun nga po yun nga po yung nararamdaman ko din na parang hindi ko siya kayang saktan kaya pinipigilan ko po talaga yung sarili ko. Kasi wala nga po siyang ginawang hanggang ngayon di ko pa rin naman na wala akong alam. Basta alam ko lang sa sarili ko na hindi niya kami pinapabayaan. Yung utang na loob, buo eh. Kumbaga parang tinatanong ko talaga sa kanya na utang na loob lahat yun. Tsaka yung pagmamahal, binabalik ko yung pagmamahal. Kaya hanggang ngayon, sabi ko nga po sa inyo, hindi ako gumagawa ng ikasisira namin. Pero yun nga, parang dun kasi papunta na, hindi ko alam, parang minsan nga iniisip ko na hindi po talaga mag-resign para matapos. Yeah. And do what's best for you. Kasi kung yung paa mo, yung kanang paa mo, nandun patungo dun sa kaopisina mo, tapos yung kaliwang paa mo nasa mister mo, pero parang pahakbang ka na papunta dun sa kaopisina mo, mahirap yan. Kumbaga, you have to really face the consequences of your actions. At alam mo naman na hindi magiging payapa yung pakiramdam mo at magiging sitwasyon ninyo just in case piliin mo na magkamali kasama tong katrabaho mo. Kumbaga, alam mo naman yung magiging resulta na magiging desisyon mo just in case ito piliin mo eh. At alam mo din naman yung magiging resulta ng desisyon mo kapag naging loyal at faithful ka sa asawa mo. Oh, may problema kayo, pero you have to really be honest about what you feel. Lalong-lalo sa asawa mo. Your husband should be your best friend. Alam mo yung naiisip ko nga kapag ang isang tao talaga nag-asawa siya, dapat yung asawa niya, yan yung matalik niyang kaibigan. Bukod sa may ginagawa kayong matalik, 'di ba? 'Di ba parang bukod sa ganung pakiramdam kasi nagmamahalan kayo, 'di ba? Matalik mo siyang kaibigan na everything that you feel, dapat malaya mong nasasabi sa kanya. At kung hindi mo malayang nasasabi sa kanya, ibig sabihin may problema kayo sa relasyon. So, it's either ikaw yung magsasuffer hanggang kailan, di ko alam kung kailan, or ngayon pa lang mag-suffer na yung relasyon ninyo at posibleng maayos nyo. Alam mo yun, ngayon na kayong maghirap nang sa gayon makahanap po yun ng solusyon. Kaysa dun sa ikaw yung tuloy-tuloy na mag-suffer hanggang sa makita mo yung sarili mo na lumalabas na lang dun sa sitwasyon na ikaw din naman mismo yung may kagagawan. So yun. Pero may isa pa din po kasi akong concern. Ang inaano ko po kasi, yun nga yung pag dati, parang naano ko sa kanya na kausapin niya ako. Ngayon naman po, ang nangyari, parang kahit di niya na ako kausapin. Parang okay na lang po kasi kausap ko na nga po yung isa. Okay lang ba sa'yo yun? Na nga, imbis na kinukuha mo sa asawa mo yung ganong klaseng atensyon dito mo na sa isa, okay ba sa'yo yun? Masarap ba sa pakiramdam yun? Yun nga po, nahihirapan nga rin po talaga ako. Sabi ko nga, dapat pala, di na lang, nung umpisa pa lang, hindi na ako naging mabait sa kanila. Doon sa katrabaho ko para hindi na palapit yung loob ko. Pero alam mo, pwede naman magkaroon talaga ng kaibigan sa loob ng opisina eh. Magsiset ka lang talaga ng boundaries and limitations. Kapag alam mo na talaga na sumusobra na at hindi na tama, ito yung ko dyan ito yung pamantayan ko dyan Kapag ginagawa mo na yung mga bagay na dapat ginagawa ninyo ng mister mo, ibig sabihin may mali na. Kumbaga, pag ginagawa mo na dun sa katrabaho mo, yung dapat ginagawa mo para sa mister mo, ibig sabihin may mali na. Ibig sabihin, you've crossed the boundary, you've crossed the line. So, yun dapat yung wake-up call mo na parang, uy, ginagawa ko to sa mister ko, ba't ko to ginagawa sa ibang tao? So, ibig sabihin, parehas na tong mahalaga para sa'yo, di ba? O baka naman hindi na rin mahalaga yung mister mo sa'yo. So, mamili ka lang talaga kung sino yung gusto mong maprotektahan at anong klaseng buhay yung gusto mong mangyari sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, sa buhay ng mga anak mo, at sa buhay ninyong mag-asawa. Laging may consequences yan. Kapag ikaw pinili mo tong pagkakamali na to, alam mo na may masisira. Pero pag pinili mo yung tama, alam mo na may hirapan ka, pero alam mo na magiging payapa ka sa dulo. Yung ganun ba? And I wish you
peace and a gift of discernment from the Lord. Kasi mahirap yan na natutokso ka at the same time. Kasi ang sarap di ba? Ang sarap may kausap. Hello! Sinong hindi masasarapan na may kausap na babango? Isa ko pang i-share po kasi overtime na tayo, sis, ha? Ay, sige. Ano ba to yung share mo? Mabilis na lang. Go. Hindi, parang lang. Ngayon ko lang din po kasi talaga na-experience yun, yung may katrabaho ako na nagkagusto sa akin. Kaya parang yung dating sa akin, iba. Sinabihan ka na ba niya na gusto ka niya matikman, ganun? Hindi naman po. Actually, hindi talaga. Wala wholesome po yung ano ninyo. Kamay. Wholesome, ganun. Opo, talagang ultimo kamay. Wala po talaga siyang ginagawa. Di maganda. At least nandun pa lang kayo, wala kayong physical intimacy or whatever. Wala naman. So, yun lang, mag-ingat ka lang dyan sa emotional intimacy. Kasi, again, sabi ko nga kanina, kapag natatagpuan mo na yung sarili mo na ginagawa yung bagay na dapat ginagawa ninyong mag-asawa sa katrabaho mo, I mean, kapag natagpuan mo yung sarili mo na ginagawa sa katrabaho mo, yung ginagawa ninyong mag-asawa, may mali na ron. Kasi dapat sa asawa mo lang, exclusive sa asawa mo. Bakit? Sa lahat ba ng tao magpapakiss ka? Hindi. Sa lahat ba ng kaopisina mo magpapakiss ka? Hindi. Sa lahat ba ng kaopisina mo mag-I love you ka? Hindi. Sa asawa mo lang yung ginagawa. At sa mga best friend mo, diba? Anyway, thank you so much, Trixie. Thank you din po. Thank sa you din po sa pakikinig. pagtawag mo sa programang ito. Alright? Pwede naman merong mabango dyan sa paligid mo. Sprayan mo na lang yung asawa mo, kaya sarili mo, diba? Para, mabango, ganun. Anyway, may air freshener din. Then, nagigets kita dyan. Ang sarap din talaga na makaamoy na mabangong lalaki. Kasi sa panahon ngayon, diba? Diyos ko, yung mga amoy ng iba, parang sasapakin ko, Sobrang lakas. Anyway, thank you so much, Trixie. God bless. Bye. Bye. Alam naman ng tao minsan kung anong talagang ginagawa niya sa buhay. Like, naisip ko lang, parang, excuse me, sandali lang, parang merong hangin dun sa loob na lalamunan ko. Naisip ko lang naman, na, hello, ang mga tao, sobrang alam nila na may masasaktan pag ito yung pinili nila, o alam naman natin kung anong tama't mali. Nangingibabaw lang talaga yung kate. Saka yung pag-iisip ng at the moment. YOLO, you only live once, you enjoy the moment. Kasi baka hindi na to dumating, yung ganun. Pero aanin mo naman yung 5 minutes, 10 minutes, 10 days, 30 days, 3 months of pleasure compared to a lifetime of pain. Timbangin mong maigi. What is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Yung habang buhay, mapagsisisihan mo na bakit ko ginawa to, sinira ko yung pamilya ko. At may nasira akong ibang pamilya. Kumbaga, timbangin mo lang dun sa parteng yun . Okay, makikipaglandian ako dito. Oh, so? After 10 years ba? Kayo pa din? After 10 years ba, mararamdaman mo sa puso mo na, ay, payapa ba to? Parang may kapayapaan ako sa puso't isipan. Hindi. That act will haunt you for the rest of your life. Pero yung iba, sinasabi nila na parang, this was the most right mistake that I've ever made in my entire life. Pinakatamang maling ginawa ko sa buhay ko. May mga ganun . Ewan ko ba kung may konsensya yun? Ewan ko. Pero yeah, we're all imperfect human beings capable of making or doing mistakes. But the thing is, hindi naman natin kailangang magkamali para malaman natin kung anong tama. Alam na natin yung tama. Gusto lang nating magpasarap. Charot to, darot. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basta Princess ng Love Radio. DJ Rakitera, kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.